Hi mga moms! Good afternoon. So, ngayong araw na to, meron tayong dinalaw, meron tayong binisita kasi kahapon, pinuntahan kami nila Brenda. And, andito ako ngayon sa pinsan niya. Ayan. So, ilang araw na po akong tumatawag sa kanya. Inaano ko siya, pero hindi niya po ako pinapansin. Gusto ko humingi ng tulong sa kanya. Hindi niya po ako kinakausap. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung bakit hindi mo na ako, ayaw niya po akong tulungan sa tindahan. Charot. Ano na? Ulan na. Paulan na nga eh. Wala dyan, asawa mo? Wala. Ano, masada? Masaya. Ano, masahero? Napaulan na talaga, maabutan na tayo ng ulan. Halika, pasok muna tayo. Ah! Thank you. Alam mo na? Alam niya na, naramdaman niya na. Alam niya na magdi-deliver ako sa... Nakita niya kasi rice cooker. Ay! O, kunin mo na. Bro, siyempre sa'yo yan o. Tanggalin mo na. Di ba? Kailangan paghirapan mo din. Gamit kasi ito sa pag-eskwela namin. Mandalian kasi. Ang luto, hindi na mag-ano. Opo. Pag walang kahoy, ganyan. So at least yan pwede na. Kasi wala rin, mahal din ang gas. Opo. Hindi naman mataas kuryente nyo. Pareho naman yun eh. Pag Parehas may lang? gas o gas. Pag may kahoy, gasto din. Pag may mahal din ang kahoy din. Oh, lahat naman. Lahat, wala nang libre ngayon. Actually, ano po yan? Hindi ito regalo ko sa kanya. Ano ko to? Kapalit yan nung steamer. Yes po. Diba? O, yung steamer. Yan. Anuhin mo na. At least may rice cooker na siya. Kasi sabi niya sa akin, may kasi pong may rice cooker, mabilis, makakaluto kami anytime. Basta wag kayo mapuputulan ng kuryente. Di ba? Unahin talaga Hindi naman mo- yung kurente pag may Oo. billing na kasi. Magkano na ba ang billing nyo pag ganito? Pag kuan lang, 300 kapin, 400. Kayang-kaya. Mapag-iipon na kaagad. Sa isang buwan na yun? Opo. Okay na rin. O kasi wala na, ito na lang additional electric, kuryente, at saka, tingnan natin, dali. Ano pa yung iba mong mga, yan, magdalaw tayo dito sa kanilang mansyon. Hindi na gumagana daw yung solar. Bakit kaya? Bakit hindi naaarawan? Hindi ko po alam. Bago pa naka... Laba. Okay. Kakasilong lang kasi nga umuulan. Wala akong kuryente. Meron. Wow. Doon mo na yun i-display sa kusina mo. Wow, taray. Magugulat asawa mo yan. Bali bago kayong kuryente. Kuryente. Yun pala ilaw mo. Dapat puti din. Parang sakit sa ano bang ito. Wow. Sana dyan na siya. Yan ay magiging lamesa niyan. Tara, tingnan mo kung ano na siya, sakto or may steamer din yan ha. Wow. Kana sa ibabaw ba? Magkano kami pagbili ng... Basta, ito naman. Ay, alisin mo na yung ano. Para maabot. Ay, dapat may ipababa mo na lang yan sa asawa mo. Yung saksakan. Alay, yung cord niyan pala. Andyan? Kala ko wala. Agoy! Okay naman. Aabot. Abot. Abot man. Kahit nasa baba. Isaksak mo. I-testing ba? Abot ito tubig me. Dili. Ano lang. Tubig lang. Sige. Hindi siya maano. I-testing. Uy, ang laki talaga ng CR mo ha. I love your CR. May ilaw? Wala pa po. Paano sa gabi ito? Opo. Ba't hindi na lang ganun na isang mahabang ilaw para may ilaw, CR may ilaw dito sa kusina? Wala pa kami pambili. Ayan, mag-solicit tayo. Baka meron sa inyo, kahit yung... Ako po talaga, pag walang pasok si Diday, tapos pag nag-emote po siya sa Facebook,
Wala na naman siya kwarta, wala siyang ano. Hala, maglinis ka dun sa tindahan. Kung ano yung pwede kayo ipagawa sa kanya. Di ba, Day? Opo. Oh, tinatawag ko yan siya. Maglinis ka rito, kaya magganito ka. Takpan ba? Yan. Oh. Maganda po siya magsaing. Tubig lang, pero walang bigas. Charot. Ay, ano itong bigas mo? Yung pula? Hindi. Red rice? Ah. Dinurado. Ayan. Mailamin yan may pag mainit kasi bumbukal. Oh, kumukulo. Oh, Kumukulo. yung kan. Nung dumating ako, napansin mo yung rice cooker, hindi? Hindi, akala ko pang dyan sa taas. Kay Mia. O, kaniya. Tapos, nung bumaba ako, Oh, ay! ito. Yung rice cooker, yung picture. Galing kasi kami kahapon dun sa NLM. Tapos nakita ko yun, sabi ko, biling ko na nga tong utang ko kay Diday. My God, 3 years na. Ang tagal-tagal 3 na. years, dyan. Oo eh. Kumukula. Tanawa. Bago pa. Ah, bago pa. Next time na lang, kasi dito po, mga ma'am, yung ilaw nila dito sa labas, okay naman yung ilaw, kaya lang kasi sa yung solar, hindi na to umiilaw. Yung solar mo na yan. Ha? Hindi na umiilaw. Opo, hindi na po. Baka maluwag na yung cord. Wala po kami magdanan. Ayun nga, baka kasi napatid na Kasi imposible. Kasi sa airing ba? Oo. Na, Ilan yung binigay ko? Isa? Dalawa? Dalawa sa akin. Isa tapos dun sa kabila. Ah. Ako dun. Di ba? Kasi sayang, si Maymay, hindi na gumagana. Sabi ko, baka nga naluwagan lang doon. Dapat makita yung ma-check ba? Sayang naman. Tignan na natin kung kumukulo na. Oh, Dalawa? Oh, ayan ha, gumagana na. Ah. Init na siya. I-testing na, dapat magsaing na. O, nakakabay sinaing. Wala pa. Oh, di ba? Testing na. Ay! Patay mo muna, ayan. Dapat testingin na, magsaing na kaagad, ganun. O, di ba? Yabo. Ang kanilang bigas, tigi 85 ang kilo. Dinorado yan na. Hindi po eh. Ayun, nakalagay dinorado. Oo. Hindi ko alam anong ka na. Sa kayo kumukuha? Kuan lang na sa kanya siya sa yung pagtrabaho niya sa Ah, may may nakukuhanan sila doon. bigas. Sa isang buwan, sa isang buwan nakakailan sakong bigas kayo? Dalawa lang. 2 sako sa isang buwan. Opo. So itong 25 kilos, Kung 15 days. magtatrabaho siya, dalawang isang sako, dalawa. Pag hindi siya magtatrabaho, mga isa kapin lang. Yung isang sako, pagkakasyahin niyo for 1 month. O, isa kapin mo. Hmm. Isa sako o tunga. Talagang budget. Babudgetin talaga. O, kamusta naman na dito sa bahay niyo? Tumutulo pa ba? Ngayong umuulan Hindi na. Okay naman na. O, diba? Mas malamig na yung at saka maayos na kasi siya, di ba? Hindi na siya, diba? Bongga, ang laki-laki pa ng sala ninyo. Dapat nagpapaupa ka na dito. Paupa! Kamusta naman ang bahay ni Mia? Anong chika kapag sa gabi? Wala namang Wala naman. Diyan naman ako sa kwan. Pag wala si Luloy, dyan ako nagtatambay sa gawas. Tinitingnan ko. Pero hindi ako makatulog kasi may mga lumabay dyan. Dumaan? Dumaan na. Galing dun sa San Isidro. Sa Sa disco. diskuhan. Okay, kasi taga-tuwid yan. May naladiskasa dyan na unahan. O, taon-taon. Taon talaga. Pagpista dyan. Yan sa may tulay. Dana. Yung pagliko nila. Ba't may na-aksidente kahapon? Ha? Meron na-aksidente? Wala naman. Kagabi, meron po. Doon lang sa dapit sa Ilani Kano. Agoy. Kasi umano yung motor. Opo. Agoy. Magani ka, wala mahulog bangin. May bangin pala doon pa ya. Sa gilid. Bangin na yun. Gani, dito, may gani, wala sa. Dyan sa may tulay, di ba? Yung Opo, pakurba. diyan lang yun ang pimintim eh. Oo nga, lagi. Pero taga-tuig na dyan eh. Kada taon. Lagi ito isang dyan. Kada taon daw talaga dyan merong na-aksidente. Namatayan, magkina diyan mina.
Nakuha niyang spinal cord, minabali. Nabali yung spinal cord niya. Okay. Nabali ba kaya hindi pilito sa bato? Okay, sakit. Ni kuan. Nato sa kahubog ba? Sa kada ano mo, kada saing mo, sa kada kain ninyo, umaga, tanghali o gabi, ilang takal? Kuan, apat lang. 4 na takal? Apat lang ang buntag kanang baso ganito lang. Hindi tulo. So parang, okay. Pag ugto na sa tulo, na, O ngayon, ilang takal yan sa naing mo dyan? tulo ito. Tulo lang? Kasya na sa inyo. Kasi galing naman yung mga bata sa kainan. Makabusog na. So para sa asawa mo na lang yan. Ano sa'yo, sudan? Wala. Wala pa. Ano yan, since galing naman sila sa party, maghihintayin ng take-out ng balot. Sabi ko pa, Wala yung party. actually malamig naman na eh. O kumulimlim, umalinsangan yung panahon. Kaya ayan. O, di ba? Medyo pawisin ang akla. Wow, buhay pa yung payong ha. Buti naman. Kasi may binigay akong payong sa kanila, buhay pa pala. Maganda rin dito sa inyo kasi maraming puno, kaya medyo malamig-lamig ang klima. Ayan. O, di ba? Ay, rice cooker. Punasan mo na yung puwet Opo. ng rice cooker. Ayan. Wow! Rice cooker na siya. So siya. In fairness naman talaga, totoo naman kasi yan. 'Di ba? Pag wala kang pambili ng pwede diyan. Opo. Ang importante yung kanin maluto ka agad. Sa Pwede naman yan magbili lang ng luto na dahil na sudan. luto na ulam. Ayan. Congratulations. Thank you. Thank you din. And pasensya na delay tayo ng sobra. Matagal mo na bang hinihintay yan? Medyo. Ay, totoo. Matagal mo rin hinihintay na. Hindi ka kasi nagsabi. Actually, Nahiya ako. ako nga mahiya kasi ang tagal kong hindi na ibigay agad. O, ayan na. Sige na, congrats. O, mag-message ako sa'yo kapag meron tayo ulit gagawin sa tindahan. Nagpaplano ako magpintura. So, tayo na lang din ulit. Ha? Thank you! Bye-bye. O. Sabihan ka muna kung Hindi, basta sasabihan kita. Kahit naman dalawa lang tayo, okay lang eh. O, kaysa naman na dito ka, nakatenga ka, at least may extra na tayong trabaho doon. Hindi naman kailangan tamang-tama maganda yan. Basta mapinturahan lang natin. Bye! Bye, thank Thank you. you.